Hello, welcome to my channel, 8B Warrior TV. Kainan mo niya nga nagkuhan. Ay, ito na. Nahulog na ang bus. Ang kuhan. Kaya nahiya sulod. Galo? Ayo. Balik ka niya, Nabi. Good afternoon, guys. Ito po. Ito na, pinakabit ko na ang beam. Finish din ang pera. Yun lang muna ang kaya. Rush time, rush hour. Overtime na. Di kasi pwede bayaan ng kuan. Ano ka atin? Bibinidyo mo? Content. May mais. Ha? Tunalo ko di ate, ano na may mais pa ko. Atot kardiro mo pa dito raw sa duha. Oo, may pa dito duha ada. Kay salinang ko Clarence kay ore maka. Damo pa nga ito ma. Ano? Ang halo. Wala pa. 6,000 man niya. Habalay man lang niya. At pwede na tamakan? Diri pa. May bubot dyan. Update po guys sa aking pinagagawang balconary. Di pa makukumpleto dahil kulang ang budget ni Ate Vic.